saging. Ang sakyan na ni Jimmy mga ano. Kailan man ato diraan niya ipark sa gilid ay magian nato. Grabe ang mayahe mo eh. Grabe. Lalong diri. Sa Shell? Gapon? Lalang. Sunya taas mo nata. Ay, turay lang man ang taas. Kana siguro. Kanang orange. Lana. Ay ka na? Oh. So, second floor na lang makita ila. Ito yung sitwasyon sa Mahayahay. Dito yung mas malalim dito. Imabaw ng Shell lang nakita. Yung Shell lang na logo. So malalim-lalim dito. Traffic kayo din. Nakasak masakyan na ni Jimmy ayun. Truso. Grabe, oh. Grabe, kawawa. Naluya, kinsa ka ng sakyanan, ay. Ay, sino yung sakyanan? Diri man na niya i-park, oh. Ulo. Ha? Kung wala to, try, tanaw na to sa ROT. Dito baka na, ano itong sa Capitol Kapit. Ito itong naimabaw dira. Itong ROD ba, kuwanan sa yuta. Laluyo eh. Grabe yung saging, oh. Amo de dili siya kuanan. Ha? Ay, tamba ka na taagi, balik. Yeah. Dito, grabe. Niyo Honda. Katungkuan mag-o. Ala kala ako. Yung ko bakit inil na watif pa. Grabe ako. Nagani ang yung mga nakakasira sila, no? Uba, eh.
Ah, wala isa. I-applyan yung isa. Asa ka tong sakyanan ni Jimmy ba? Loya. Noon, abtik kong puno na siya. Ano kay angkas sa pala? Ang utong taon ng waiting. Ano na safety to niya? Ano ba yan? Ani po dili at baligyaan na. Tara. Mga sopa Nalutuan na nila. Diari na dayang tunaw. Kung ganito i-park na rin ko, safe to siya. Pero sa gawas. Ha? Di po di mapunta kayo record. Wala po na akong gitry. Anak, betos Jimmy. Kuanon daw. Pangutanon daw ang sakyanan.